Hello, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Jeff Vlogs, at nagbabalik na naman tayo sa ating panibagong video tutorials. So for this video ay i-share ko sa inyo o ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng edited contact lens using our PicsArt application. So sobrang dali lang siya mga kalodi cakes. Sobrang basic lang talaga. At bago pa lang tayo sa ating channel, support of my friends. Then thank you for my 10 subscriber. Nag 10 subscriber na tayo din. May siguro mga limang video pa nung na-post ko mga kalodi cakes. And thank you for all your support and I hope na mas dadami pa kayo mag-support sa akin. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe ka na at i-hit ang notification bell para ma-update ka sa aking mga panibagong video tutorials. So without further ado, let's go to the video. So ngayon ituturo ko na sa inyo kung paano maglagay ng eye contact lens using our PicsArt application. Then open na natin siya guys. And then select plus sa gitna. And then select lang tayo ng photo na lalagyan natin ng ating eye contact lens. So ang pipiliin kong photo dito ay yung picture ko dito. Ito na photo to. Then punta tayo dito sa beautify. Ayan. So select lang natin tong eye color. And then tong circle, tong dalawang circle na to, pinch lang natin siya. Ay dadrag lang natin siya sa ating mata. Ayan. Then pagkatapos nito, drag din natin tong sa kabila. Ito, drag lang natin siya dito sa ating black circle. Ayan. So pagkatapos natin yan, select check, then double tap. Ayan. Then tap natin yung circle, then pipili tayo ng ating eye contact. So marami tayong pagpipilian dito. So may brown, may orange, may pink, may parang palaka. Basta ang gusto kong piliin dito itong brown. Then select natin erase. Erase lang natin siya mga kalodi cakes. Ayan, erase din natin siya mga kalodi cakes. Then same pa rin yung gagawin natin dito sa kabila. Erase pa rin natin siya dito. Ayan. So pagkatapos natin yan, select check natin siya mga kalodi cakes. And then punta tayo sa pipili at kung ano mas maganda. Ito lang gray. So ayan, tapos na nating lagyan ng eye contact lens ang ating mata. So ayan, sobrang ganda. Para talaga siyang totoo guys. I-edited lang pala. Parang may contact lens na tayo. Ayan. Maganda na tingnan ng ating mata. So tap check natin. Then check na naman. And then save into gallery natin mga kalori cakes. And then punta na tayo sa ating gallery. So tap natin resend. Ayan. So sobrang ganda mga kalori cakes. Para talagang may eye contact lens na tayo. Ayan. I hope na may natutunan kayo dito mga kalori cakes. And thank you for watching mga kalori cakes.